What's up mga kapatid? Mag-unbox tayo at magre-review na itong bagong mouse ng Razer. Ito nga ang Razer Ballistic version 3. So dito sa video na to, syempre i-unbox natin siya, i-check natin yung build and quality and specs. And syempre mga kapatid, kung worth it nga ba itong bilhin para sa iyong gaming experience. So tara, umpisahan na natin. So first, gusto ko muna magpasalamat sa nagpadala ng napakagandang mouse na to. Ito nga ang Iontech Incorporated. So mga kapatid, isa sila sa official distributor ng Razer dito sa Pilipinas. And syempre gusto rin mag-thank you sa Razer kasi ito ang unang Razer product na ating marireview dito sa ating channel. And baka naman, Razer, no? Sana lahat ng mga components, sponsoran nyo naman ako sa stream ko, and etc. Baka lang naman. Sad ngayon si Boss Lucio Razer. So anyway mga kapatid, buksan na natin itong mice na to. So dito pa lang sa picture guys, kitang-kita na natin dito yung itsura ng mouse. Isa to sa iconic ergonomic design mga kapatid, yung ganyan. So hindi ko nasasabihin yung ka-competitor niyang brand, pero alam nyo naman yung ibig sabihin, iconic na iconic talaga yung ergonomic design na yan pagdating sa usapang mouse. So pagbukas natin mga kapatid, andito ang packaging nila. So itabi na natin yan. And nandito rin yung letter from the CEO ng Razer. Siyempre, yung kanyang user's manual. And sa loob ng user's manual, nandito ang kanilang mga sticker. Wow, grabe, ang ganda ng sticker. Razer Chroma. Itabi na natin itong mga to. Hop, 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 hop. Oh. So, wire siya. Pero mga kapatid natin, sobrang gaan nung wire niya dito. Parang wala akong hawak na wire. So, bago natin kalkalin yung buong detalye nitong mouse na to, may tanong ako. Worth it pa nga bang bumili ng mga mouse ngayon na may wire? Lalong-lalo na sobrang dami ng mouse ngayon sa market na sobrang gagaan. Like may 72 grams, etc. etc. So, ngayon, yan ang gusto kong ipakita sa inyo. Kung worth it pa rin ba ang mga wired mouse? So, ngayon, punta na muna natin dito yung kanyang design. So, like what I said, this is the iconic ergonomic design. Normally, nakita natin to sa Logitech G502. And pag sinabing ergonomic, syempre mga kapatid, masarap itong hawakan. Lalo na kung babad ka sa paggamit ng iyong computer, mahilig ka maglaro, mag-edit, and etc. guys, kailangan mo ng mga ergonomic na mga peripherals. So mga kapatid natin, puntahan na natin dito yung kanyang build-in quality. Makita natin dito na made on plastic, pero guys, it's a premium. And guys, ang ganda ng quality niya dito, it's matte. Wow. And napansin ko na agad dito, pagdating sa grip niya, dito sa left and right, lalong-lalo na dito sa yung thumb. Ang ganda dito ng nilagay ng Razer, okay? Meron siya ditong hard grip. Grabe. And then sa other side, meron din siya ditong grip. Wow, kapit na kapit talaga siya sa kamay ko. Ang ganda guys. Seryoso mga kapatid, makapit po talaga siya. So, hindi ko siya ginigrip ng mahigpit. Nakapatong lang po yung kamay ko. And syempre, hindi mawawala dito ang branding ng Razer. Ito nga yung mga snake. So, mamaya magsa-sound click test tayo dito. Paparinig ko sa inyo kung gaano ka-tactile guys dito yung mga tunog ng buttons. And para naman dito sa kanyang ilalim, unang-unang makikita natin dito yung 100% PTFE skates para sa kanyang mouse fit. So, dahil 100% to, sobrang dulas talaga nito sa ating mga mousepad or sa paggamit mo ng mouse na to. Bukod doon, meron ditong button sa ilalim. Ito nga ang para sa profile switcher. And then, pwede itong lagyan ng hanggang 5 profile. So, pwede ka mag-switch ng profile dito. And last, makita natin dito, isa sa pinaka-highlights na itong mouse na to, ito nga ang kanyang sensor na may 26 dpi optical sensor guys. Grabe. Mga kapatid natin, no? Dati 16,000 dpi lang, okay na. Ngayon, guys, grabe, 26,000 dpi na. So, mamaya susubukan natin lahat yan. Siyempre, isa din sa highlights na itong mouse na to, yung kanyang optical mouse switches Gen 2. So, mamaya mga kapatid, papakita ko sa inyo yan. Grabe, ang sarap pindot-pindutin, ang tactile niya. And para sa kanyang scroll wheel, mga kapatid natin, sobrang tactile din dito nung pag-i-scroll natin. At syempre, meron din itong free spin. And pwede mo siyang i-left-right nang nagki-click din or may tactile feeling din siya guys. Okay? So in short, pwede mong magamit yung kanyang scroll wheel ng left, right, up and down. Wow, di ba? And ang last mga kapatid, meron itong 10+1 programmable button. Design nito talaga para sa mga professional gamer. Pwede mong i-assign dito lahat ng macro and secondary function mo dito sa 11 easy access button. Included na dito yung multi-function trigger, execute essential action like push to talk,
ping, and more. So, kung ikaw ay mahilig mag-FPS, ay sobrang easy access na lang lahat ng mga buttons mo to ping your enemy. Push to talk kung gusto mong gamitin for your party chat, sobrang easy access na lang. And kung iniisip mo mabigat itong mouse na to, ay hindi. So, ang total weight na itong mouse na to, it's 100 grams. So, bigyan ko lang muna kayo ng mga short tips pagdating sa paggamit ng mouse. Again, mga kapatid, this is my own opinion para sa akin. I have a big hand. So, mga kapatid, ang mga grams ng mouse ay malaki talagang factor, pero mas malaking factor kung ito'y fit sa iyong kamay. Bakit? Kahit po bumili ka ng sobrang gaan na gaming mouse, kung hindi naman to fit sa iyong hand, mafe-feel mong magaan siya, pero sa paggamit mo sa kanya, mararamdaman mo pagtagal yung pagka-heavy niya at yung hindi niya pagka-smooth gamitin dahil nga hindi siya fit sa iyong kamay. So ako, mas pipiliin ko pa rin yung fit sa aking kamay na kahit po hindi siya ganun kabigat. So ngayon, this mouse, mga kapatid, meron siyang around 100 grams, pero guys, kita nyo naman, no? Hindi ko talaga binibigyan na ito ng force para i-grip siya, pero dahil nga may built-in grip siya dito sa gilid, talagang kapit na kapit siya sa aking kamay, and dahil ergonomic siya, swak na swak siya. So mga kapatid, plus mo pa dito yung kanyang PTFE skates dito na 100% sobrang gaan po talaga niyang gamitin. And ang last, syempre guys, this is a wired mouse. Boss Lucio, wired yan. Ayan, pangit gamitin yan, sasabit yan. So guys, kanina ko pa siya ginagamit dito, pero hindi ko po na-feel na meron pong wire yung aking ginagamit. Hindi po siya pumipigil or dinadrag yung ating mouse papunta sa direction ng cable. Kasi guys, this is a ultra light cable. Sobrang light ng cable, sobrang gaan. Kaya nga tangahin ng hangin yung cable. I don't know anong ginawa ng Razer dito, kung paano naging ganito kagaan itong wire na to. Pero hindi ko talaga ma-feel na wired yung ating gamit. So dahil meron itong Gen 2 optical mouse switch, ito ang sound click test nito. So mga kapatid natin, para magamit ninyo yung buong features na itong gaming mice na to, the Razer Ballistic V3, kailangan ninyong i-download ang application nila ng Synapse. So tara, ikabit na natin to sa ating PC. So pag nandito na kayo sa Razer Synapse, makita nyo po kaagad dito yung mga pwede ninyong palitan or customizable buttons or the macro case na itong Ballistic V3. So like what I said kanina, meron itong profile switcher sa ilalim dahil meron itong onboard memory na po pwede kang mag-save up to 5 profiles. So guys, ito, example, kinabit ko siya dito sa ating PC. So ito yung first profile natin. So click nyo lang po yan. Pwede kayo mag-save dito. And then kung gusto nyo siyang gamitin sa ibang yung device, save nyo lang po ulit yung another profile. Pwede mong palit-palitan yan. The scroll wheel dito. And speaking of scroll wheel, isa to sa highlights na itong Ballistic V3. So pagbaba nyo, makita nyo po dito yung scroll wheel. So dito sa scrolling mode, mga kapatid, makita nyo po yung tactile and free spin. Dito guys, nabilib talaga ako sa Razer Ballistic V3 na to. Dahil pwede mong kontrolin yung pagka-tactile and free spin niya using your software. So dito mga kapatid, pwede mo pong i-click ng free spin and pwede na mag-free spin ng yung scroll wheel, and then once you click the tactile, ihinto po siya, and then maririnig mo talaga yung ganun niya. So, ang ganda, ang angas para sa akin. Pero kung gusto niyo pong gawin yan manually po, pwede pa rin naman dahil meron siyang button dito sa kanyang mouse para dyan sa features na yan. So, simple click, magpi-free spin na siya, and then simple click again, magta-tactile na siya. Isa pa to sa highlights nitong mouse na to, itong ang Smart Rail. So, itong Smart Rail, mga kapatid natin, ay napakaganda rin features dahil pag naka-on yan, hindi nyo na po kailangan mamili ng tactile o free spin. Once na nag-flick kayo sa inyong scroll wheel, automatic po mag-free spin na siya or mag-hyper spin na siya, and then kusa na siyang into, mga kapatid natin. That's it. Isa pa sa highlights, this mouse, etong ang scroll wheel niya talaga. Pwede mo itong gamitin ng up and down for the scroll wheel, and then left and right for the macro key. At ang nagustuhan ko pa dito, yung left and right usage niya guys, ay mafe-feel mo talaga yung click. Tak, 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 tak. So, punta naman tayo dito sa performance. So, dito sa performance, like what I said, meron itong 26,000 DPI and pwede ka mag-save dito up to 5 stages, and pwede mong i-switch yan using your DPI changer na pwede mo makita dito sa left side ng iyong mice. And syempre, para sa kanyang polling rate, meron din itong advanced settings. Ito nga, pwede mong palitan ito ng 125, 500, and 1,000 polling rate. So, bago natin puntahan dito yung RGB lighting niya, puntahan muna natin dito yung calibration, at isa ito sa pinaka nagustuhan ko
dito sa Razer Ballistic V3. Dahil dito mga kapatid, meron siyang smart tracking and manual calibration. Hindi lahat merong magandang mousepad. Hindi lahat kayang bumili ng mga mamahaling mousepad. Ako mga kapatid, nakita nyo na may mousepad na gamit ko. This is a printed mousepad. So means mga kapatid, meron itong magaspang at madulas na part. So guys, kung ito yung mousepad na gagamitin ko, pwede ako mag-add surface dito. And then makita nyo po yung mga Razer product mousepad dito. And then sa ilalim, merong custom. And then sa custom, pwede ka mag-start and then hold the left click and then sundan nyo lang po dito yung mouse kung saan po siya pumupunta. And then after that, once na masundan nyo yan, bitawan nyo lang po ulit yung left click and then left click again. Automatic calibrated na po siya. So, yan. Sumusunod na po siya dito sa ating galaw, okay? Parang rejoice lang, sumusunod, okay? Sa galaw mo. And para naman sa surface distance yan, pwede mo ring ayusin yan. Pwedeng sobrang baba, sobrang taas, okay? Nasa sayo na yan. So next naman natin dito mga kapatid, syempre ito nga lightning netong mouse na to. At syempre dahil ito yung Razer, meron tong RGB chroma. So guys, isa to sa mga nagustuhan ko dito sa mouse na to dahil sobrang ganda ng RGB effects niya. So dito sa RGB effects niya mga kapatid, pwede ka mamili dito ng 8 effects at meron din siyang advanced effects. Pero syempre, kailangan mo ditong install yung Chroma Studio. And para naman sa brightness niya, syempre, pwede mo rin itong kontrolin dito. At syempre, kung ikaw naman ay anti-RGB, okay? So, pwede mo rin naman itong i-turn off. And then, that's it. Wala nang RGB. So, ngayon, puntahan na natin yung presyo nitong Razer Ballistic V3. So, guys, lalagay ko na lang po sa description box para hindi na kayo maligaw at updated po ang presyo niyan mula sa IonTech Incorporated. So, unang-una na gustuhan natin dito is yung kanyang, syempre, yung RGB effect niya. Mga kapatid, alam nyo namang RGB boy, si Boss Lucio. Kita nyo naman sa aking gaming room, it's full RGB. And guys, stand out talaga itong ginawa ng Razer pagdating dito sa mice na to. Nasanay na tayo ng mga RGB mouse natin ay umiilaw yung scroll wheel, nasa ibabaw yung mga LED bars, LED light bars. So ngayon dito ginawa nila nasa ilalim at guys, nag-glow talaga sa mga mousepad natin itong Razer Ballistic V3. And nagustuhan ko rin dito yung RGB chroma dahil meron siyang 8 effects at ang gaganda ng mga bato ng kulay nito. Hindi po basta-basta na effects lang. Marami kasi mga wave effect, lightning effect guys, na basta lang din mga lightning lang. And kita nyo naman dito yung gradient ng RGB, sobrang detailed po talaga. At bukod pa doon, sobrang accurate ng kulay. Next na nagustuhan ko dito, syempre yung kaninang pinakita ko sa inyo, yung pag-calibrate ng ating mouse. Like what I said, hindi lahat sa atin na mayroong magandang gaming mouse. Paano na lang kung meron ka mga printed mousepad na mumurahin, na may sabit, di ba? So, pa nagdadrag-drag ka ng mouse, may sumasabit, naiinis ka na. Hindi mo alam kung paano gagawin mo. Pero this Razer Ballistic V3, kayang solusyonan ang problema mo niyan kasi kaya niya mag-adjust sa kung anong gaming mousepad ang pinaggagamitan mo sa kanya. Wow! Bukod pa doon, nandyan na nga yung mga profile settings niya at yung DPI changer niya. And meron siyang 26,000 DPI. So, pwede ka magpapalit-palit ng DPI nang hindi ka masyado nai-stress kasi nga naka-accurate or naka-calibrate siya sa iyong gaming mousepad. Next naman na nagustuhan ko dito, guys, kanina ko pa sinasabi, it's yung kanyang scroll wheel. Nagustuhan ko dito yung left and right na tactile niya dito at yung kanyang software na pre-spin and tactile mode at syempre yung kanyang smart reel. So para sa akin, yung smart reel niya is sobrang productive para sa araw-araw na ginagawa ko. Yeah, meron naman siyang switch para mag-on yung tactile and pre-spin, pero mga kapatid, iba pa rin yung automatic na siya. Kung gusto mo siyang biglaang gamitin for the hyperspin, pwedeng-pwede. And then bigla mo siyang gustong i-tactile, pwedeng-pwede. So yung next na nagustuhan ko dito is yung 11 programmable buttons niya. Sobrang worth it nito para sa isang gaming mouse. And ang last, syempre, yung iconic ergonomic design niya, sobrang worth it talaga sa akin. Tapos yung ginawa pa ng Razer dito, nilagyan siya dito ng grip para sa thumb and then dito sa ating pinky finger, guys. Sobrang worth it niya para sa isang gaming mouse. And nagustuhan ko rin dito sa gaming mouse na to, yung 100% PTFE sketch niya dito, sobrang magagamit ko talaga ito, lalong-lalo na kung ikaw ay FPS player. Sobrang dulas niya, sobrang smooth niyang gamitin, suwabing-suwabe. Para sa'yo talaga to kung naghahanap ka ng ganitong klaseng mouse. And ang last, yung bonus na lang natin dito, nagulat ako dahil kanina ko pa siya gamit talaga, hindi ko na feel na wired yung ating gamit. Pero sana Razer, maglabas kayo ng version nito na wireless, sobra. Kukunin ko yun, promise. Sobrang natuwa ako dito sa gaming mice na to, the Razer Ballistic V3. Para sa akin, sobrang worth it nito kung naghahanap ka ng ergonomic, may magandang RGB, sobrang daming pwedeng gawin, and then merong 26 DPI at hindi ka pa gagastos ng sobrang laki. I think the Razer Ballistic V3
is good for you. So yun lang, maraming salamat again sa Ion Tech Incorporated. Syempre dito rin sa Razer, maraming salamat po sa inyo sa pagtitiwala kay Boss Lucio. Ma-review itong napakagandang mouse na to dito sa ating channel at sana mga kapatid, mas marami pa akong ma-review ng mga product ninyo. Thank you sa inyo at syempre para naman sa ating mga subscriber dyan, tulungan nyo naman ako mga kapatid natin na malapit na nating makuha etong ngang silver play button guys. Again, Boss Lucio Road to 100 na po tayo at nag-aabang na po ang mega giveaway sa inyo. Baka isama ko na rin po itong Razer na ito sa ating mga ipamimigay. Guys, don't forget to like, share, and comment, and subscribe at sumalit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. So again mga kapatid, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!